Hi guys! Rizal here! Welcome back to my channel. Today, gagawin ko yung aking haul guys. So kung hindi nyo pa alam, nagpunta kami ng Bangkok. Ang mumura dun guys. Ang sarap mag-shopping dun. Ang daming mga pampa-beauty, skincare, and then mga clothes din. Pero yung haul ko, ano siya guys, parang part 1 at saka part 2. Yung unahin ko is yung mga skincare products, mga pampaganda, mga pampaputi. And if you guys have been watching my vlogs, alam nyo na okay ako sa kulay ko. Pero kapag nagpunta ka ng Thailand, sobrang hirap maghanap ng made in Thailand na mga products na walang whitening. And I really want to try their products. So I was like, yes, I'm gonna try those. Anyway, most of the stuff that I got, galing silang Watsons kasi every time na pumupunta kami sa mall na may Watsons, parang wow, sale. And then next day, wow, sale na naman. So I will start with the stuff that we got from Watsons. Start tayo dito sa maliit na Watsons bag. Again, maraming beses kami pumunta so hindi ko na matandaan kung kailan kami pumunta. Oh my gosh! What is going on with the world, mama? Oh shoot, boss. Oh no! Ang tagal kasi pinil ng video. Ang tagal kasi pinil ng video. Meron tayong pagkain dito, guys. Yung lotion ko pa ang natapon. Buti na lang nilagay ko siya sa maliit na plastic. Beauty haul, pero may mga gums tayo dito. Start tayo dito, guys. Ang mumura lang ng mga mints nila, mga gums. Nabili namin to, I think, sa isa sa mga Family Mart dun. Dentine. Hindi ko alam kung paano yan i-pronounce. Tagti 10 baht isa, guys. And okay na okay siya. Meron siyang lamang ilan. Ay, nagka-lotion siya. 8 yung laman niya. 10 baht lang siya. Kawawa naman ito. Nung nandun kami, guys, bongga yung Watson kasi nag-sale sila ng buy one, get another one for 1 baht. Hindi lahat ng products, pero merong mga selections doon na if you get one of those, you will get the other one for 1 baht only. So basically, buy one, get one. Itong dalawang nandito, iisa kami ng kapatid ko kasi yes, my sister was there as well. This is the 12 plus body lotion. This is the nail whitening. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na halos lahat ng mga products nila doon merong whitening. And alam nyo ako and my lotion, I use lotion every day. So this is something that I can hoard kasi ginagamit ko talaga siya. This was only 99 baht and then 1 baht for the other one. So 100 baht for 2. Good deal na yun, ha? The Snail White Cream Body Wash. Ay, body wash to. Okay lang, body wash. Okay lang matapon kasi body wash. Akala ko yung lotion. 199 each, pero yung deal niya is 199 and then get other one for 1 baht. So, 200 for 2. And nasa kay Sisi na yung isa. Ito, galing to sa Platinum Mall. Alam niyo naman si Dan, ang hilig niya sa mga cactus. When he saw this store na punong-puno ng mga pens, naghanap siya ng cactus kasi alam niya may mahanap siyang cactus, guys. Cactus is like so in these days. I think pinagpipilian niya yung tatlo, but he went for this like a simple cactus pen. This was, I think, only for 30 baht. Meron tayong Colgate Optic White. Same deal. Si Dan actually pumili nito. Binili lang niya kasi sobrang mura lang. Tapos the other one is 1 baht pa. And again, okay lang na mag-hoard ng mga ganun kasi ginagamit mo naman yun araw-araw. Next one is the Nivea Ultra Care and Protect. It is a lip balm na merong SPF 30. Dan is so into SPF, especially kapag summers. He picked this one up. And meron siyang cute na lip balm holder. So, I don't remember kung magkano to. Walang resibo dun sa bag na yun. Pero this is the Jabs. Ganyan ba yung pag-pronounce niyan? This is mineral wipes. It has aloe vera and vitamin E. 100% alcohol-free. Actually, pagdating namin sa hotel, sabi ko sana dinamihan ko ng ganito kasi this is something that you always need as well. Next, Watsons bag. Ito yung first Watsons na pinuntahan namin. Nasa vlog siya, guys. Mask heaven talaga siya. As in, sobrang daming mask. And it was only 22 baht each, kasi naka-sale siya. Usually, hindi ganun yung price niya, guys. Umaabot siya ng mga 49 baht, up to 60, up to 100 baht each. Pero meron silang sale that day na 22 baht lang. So, I went crazy kasi alam niyo naman ako and my addiction to mask. So, I got a lot of mask. Yung pinili ko, lahat yung tag 22 baht lang. Hindi ko pinili yung mahal kasi sabi ko gusto ko damihan ng bonggang-bongga. Basta guys, 22 baht each. Meron tayong ganyan. Ganyan. Ang cute ng mga packaging. Grabe. See, tignan nyo yan. Ang cute ng mga packaging. Yung binili ko guys is isa lang each.
Hindi ako nagdodoble-doble. Again, nung nakauwi kami sa hotel, sabi ko, sana dinoble ko para matry ko din siya. And yung iba, ipamigay ko kapag mayroon akong doble. Pero wala, hindi ko dinoble. So, pero ang cute nila guys. Again, 22 baht each. I think sa trip na yun sa Watson, sa dami ng mask, at saka meron pa akong binili. Yung total ko is like 700 baht. Which is not bad, ha? Sa ganito karaming mask. Ang cute ni Pooh! Ala, ang cute ni Pooh. Iniisa-isa ko talaga pakita sa inyo. See, wala talagang doble. Lahat iba-iba. Yun. Ito, Tiger Balm. Si Dan actually kumuha nito. Hindi ko sure masyado kung para sa ano to. Ointment! Para sa ano to, mga sakit-sakit sa katawan? Sure, sakit-sakit sa katawan. Ano yung sakit-sakit sa katawan? Hindi ko alam kung nag-focus siya guys, pero lahat 22 baht. Yung Tiger Balm is 56 baht. So, mga $2 something lang. And this I saw sa checkout na nila. Meron din silang pagganap sa kanilang checkout, guys. This is only 27.50 baht. So, just over $1. Makeup cleansing water. Okay, I think this is the last Watson's bag. Yes. Lotion, guys. Ang dami kong lotion na binili doon. Kasi, again, hindi na ako mag-i-explain. Alam nyo na. Get another one for 1 baht again. So, yung 1 is ito talaga, itong pack na to. And then, yung 1 baht is ganito din siya. So, si CC Bells yung meron nun. This is from 12 Plus again. So, ito, same brand nito. It has the shower cream. And, ay, pareho shower cream. Ay, bakit ganun? Akala ko lotion. It's a shower cream. And I think, feeling ko sobrang mura lang nito kaya binili ko. Siguro, yeah. Anyway, yan, shower cream. And then ito, ang cute nila guys. Same deal. Whitening perfume lotion. Doon ako sa perfume lotion na hook. Sabi ko, oh, perfume lotion. Try natin yan. Siguro ang bango niyan. So, I think this one is more expensive. I think 299 yung isa. This is 289 yung isa, guys. So, 290 for both. But I got the Lost in Paradise and then Call Me Maybe. Yan. It reminds me of Victoria's Secret products, yung mga ganito na packaging. Last 2 items from Watson's. Ito guys, ang dami kong naririnig na magandang reviews about this. By Fiesta. Wait, ito ba yun? Ang dami ko doon narinig na review, pero hindi ko alam kung ito yun. By Fiesta? Ito ba yun? Or merong Bio Fiesta? Bio Fiesta? Ano yun? This is the eye and lip makeup remover. Kasi ganun din yung deal niya. So, nakita ko siya doon. Sabi ko, hi, yes! Bilhin kita. 250 baht each. I got both of these for 251. And nag-offer ako kay Sisi. Ayaw niya naman. So, ito na lang. Binili ko for me. Okay, next is pumunta kami ng Boots. Hindi ko na maalala kung saang mall to. Either MBK or Platinum. I'm not 100% sure. Pero Boots siya, guys. Di ba meron ito sa UK? Parang ito yung drugstore nila. Di ko sure. Paano nila pinagsasabi ko. Ito, hindi to galing kay Boots. Galing to sa isa sa mga supermarket doon. Guys, okay, tip. Sobrang dami namin nakikita nito sa mga markets. And ang mamahal niya, guys. Wag kayo sa market bumili kung gusto niyo ng pants na BB Magic Powder. Pumunta kayo sa supermarket nila kasi this one is only like 20-something baht, I think. And sa mga markets, guys, umabot siya ng 100, 200. Siguro kasi sobrang sikat niya na binibili siya ng mga tourist. Huwag kayo dun sa mga market. Punta kayo sa supermarket. Yun yung totoong price niya. Ano lang siya, pinapatungan lang siya ng mga tao sa market kasi alam nila na parang hinahanap ata ito ng tourist. But yeah, I got one. Excited to try that one out. Ito din yung hinahunt ko talaga doon. Kasi nanonood-nood ako ng mga Thailand na mga haul. And usually, sa mga napapanood ko, lalo na kapag mga Pilipino yung mga nag-haul, sabi nila, ito daw. Ang ganda daw nitong sabon na to. And ito daw yung ginagamit ni Chris Aquino. And I'm pretty sure nakita ko din to sa haul ni Ana Kai nung nagpunta siya ng Bangkok. So, I got 3 whip soaps. This is 189 baht each. And isang soap lang yung laman sa loob, guys. Hindi ito madali hanapin, ha? From Snail White din siya na brand. And most shops na pinupuntahan namin, maraming mga Snail White lotion, body wash. For some reason, itong soap, hindi siya madali hanapin.
So, we found it at Boots. And nasa, ano talaga siya guys, nasa front talaga siya na-display ng Boots. Yung snail white, for some reason, nakikita namin kung saan-saan. So, maybe it's like one popular brand doon. And gusto kong kunin lahat ng 5 kasi feeling ko kapag nagustuhan siya ng Kris Aquino, it must be really good, right? Pero medyo pinigilan ko yung sarili ko kasi sabi ko, anong gagawin ko sa ganun kadaming sabon? And hindi ko sure kung magugustuhan ko siya. So, yung kapatid ko, kumuha siya ng 2 and I ended up getting 3. Yeah, tingnan natin guys kung magugustuhan ko to. Hindi ko pa siya nagagamit. Obviously, ngayon ko lang to na-unbox. Meron siyang, what do you call this? Parang mesh na parang pang, ano mo na din, pang lugod ba? Hindi ko alam kung ano yung Tagalog nun. Pero, yeah, yun yung ginagamit mo pang scrub ng yung body. More sabon, guys. Ito. Ay, nako, ang babango. Grabe. And itong mga ganitong klaseng sabon, it is everywhere sa Bangkok. 4 for 100 baht. Nirapat talaga siya ni ate. Yan. By the way, yung mangga sa Thailand, iba talaga. Kung nandun kayo guys, try nyo yung mango drink, try nyo yung mango juice. Kung nagpunta kayo sa kung saan-saan, maghanap kayo ng mga mango smoothie. Kung mahilig kayo sa mangga, sobra. I see this everywhere and hindi ako napapagod na amuyin siya kasi amoy mangga talaga siya guys. Nakakaloka. I'm talking about this. Yan. Oh my gosh. Wait. Nahawaan siya ni coconut. Amoy coconut na tuloy siya. Pero mangga siya guys. It looks like that. It is really cute. And then meron siyang yung same thing, yung panglugod. Yan. Ano ba yung Tagalog nito? Yung pang scrub. And then meron tayong coconut. Kasi beto ni Dan yung coconut. Again, meron siya nung scrubber dyan sa loob. And then merong mangustin. Guys, yung mangustin dun iba. Sarap, grabe. Mura lang. Hindi ko gusto yung smell nito, but gusto siya ni Dan. So, kinuha ko na lang siya para maging happy yung ating hubby. This is the honey. Meron siyang mga bee dyan. And yeah, 4 for 100 baht. Now, kapag napunta kayo ng Bangkok, guys, tapos nandun kayo Sabado at saka Linggo, puntahan nyo yung Chatuchak Market. As in, highly recommend. Ang mura lang niya compared sa store. Kasi itong mga to, guys, nagpunta kami ng MBK Mall after ng Chatuchak. Yung MBK Mall is selling this for like 80 baht, 100 baht each. And you can buy this for 4 for 100 baht sa Chatuchak Market. Sa lahat ng mga market na napuntahan namin, yung Chatuchak yung pinakamura na nagbenta nito. Kasi it's 4 for 100 baht. Yung iba, 3 for 100 baht. So kapag nagawi kayo ng Bangkok ng weekend, punta kayo ng Chatuchak Market, guys. Promise, hindi kayo magsisisi kung gusto niyo yung mag-shopping-shopping. Now, itong mga to, galing siya sa Platinum Mall. Hindi lahat ng mga stalls doon pareho yung presyo. Itong mga sabon na to, it's 3 for 100 baht. Anyway, I got more soaps para ipamigay sa mga kaibigan. Ganon, di ba? Because it was 3 for 100 baht, bumili ako ng 6. Ang ganda, guys. Gumamela. Ang bango din nito. Sana nagfo-focus ng maayos yung aking camera, no? And then, mangga. Of course, mangga. Ay, lahat mangga. Mangga. Yung 5, mangga. Kasi ibibigay ko sa mga girls. Now, we did go to Beauty Buffet. Tama? Saan kami pumunta? Beauty Cottage. Hindi Beauty Buffet. Ay! Oh my gosh, kala ko mahulog ako. Ano ba itong upuan na to? Last day namin sa Bangkok, nagpunta kami ng Beauty Cottage kasi naghanap kami ng gift para kay Mama na Dan. Siya yung walang sawang naghahatid sa amin sa airport. So we got something for her. Nabigay ko na sa kanya nung sinundo niya kami sa airport. But this, I got for myself. I think we got her something like this. And siguro mga 2 days later, nag-message siya sa akin. Sabi niya, sobrang thank you kasi ginagamit ko na siya lagi sa work. Nasa work desk daw niya yung hand cream na binigay ko sa kanya. Tapos she's using the lotion din daw. I think we got her 3 things. This one is a body lotion. This is the white strawberry body lotion. And ito nakita ko sa counter na, guys. Yung mga counter talaga na merong mga naka-sale daw, nakakaloka. This is the purifying aloe vera. It is a deep cleansing oil. And wala lang, gusto ko lang siyang itry. Kapag mga skincare, bet ko yung aloe vera at saka cucumber kasi hindi siya ganun ka-overpowering yung amoy niya. So, I always like buying stuff like that. So, that was from Beauty Cottage. Hindi ko na alam kung magkano yun o wala na yung receipt. Itong mga to, hindi siya beauty products. Connection blocks. Linkgo. Hindi siya Lego. Linkgo. I think this is only 100 baht. And Sissy got one as well. Si Dan, ito yung pinili niya. Parang si Mickey Mouse. And I think meron siyang instruction sa... Hello! Oh my gosh. This is gonna be hard.
Ay, mahirap to guys. Oh, siya na bahala dito. Meron siyang instruction sa loob. And 100 baht lang siya. This is from MBK. Nung birthday ng pamangkin na Dan, binigyan namin siya ng squishy. And for some reason, yung mga bata dito, they're really into squishies. Na yung ibang pamangkin niya, nung family dinner kami one night, meron ding dalang kani-kanilang squishy. So sabi na, mahilig ito mga batang to sa mga squishy. Merong isang shop dun sa MBK Mall sa ground floor na ang dami niyang squishies na benta. And mura lang yung squishies niya. So we got a lot of squishies. Binili niya ice cream lahat para pareho yung mga bata, guys. I love squishies. So, meron tayong green, pink, pink para sa dalawang babae, another green, and blue, I think. Yeah, blue and blue. So, dalawang blue, dalawang green, dalawang pink. Now, last one, guys, sa haul na to is ito. Nabili namin to sa Moshi Moshi. Para siyang Miniso, Daiso, pero way better, way bigger, and it is so cute. Si Dan yung pumili nito. Wala ako nabili sa Moshi Moshi kasi naghahanap ako ng mga cords para sa iPhone, pero for some reason wala silang cords para sa iPhone. Meron sila Android, walang iPhone. Pero he got this! It is so cute! As in, sobra! It's a cactus! Lagay namin to sa bed namin. Para kami mga bata, guys. Cactus, pineapple, yung mga hinahanap namin. This is 190 baht. So, mura lang siya and it's very, very soft. So, yes. Remembrance ng aming Bangkok trip. This is so cute. And that is it sa mga pampaganda na nabili natin sa Bangkok. I'm really satisfied sa mga nabili ko, guys. I don't think I spent a lot of money buying stuff na I'm not gonna use. Kasi most of it, I will use lotion, makeup remover, you know, sabon, because naliligo tayo araw-araw. So, it's not gonna go into waste. So, yeah, yun na yung video. I hope you guys enjoyed. Please do like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Mwah!